Mabilis, mura, tipid, madaling gamitin, gamit ng ilan para maghanap buhay, bilang libangan, pangsundot hatid sa girlfriend, asawa, kabit, kerida, number 2, 3, 4, 5, etc. Service sa trabaho, lalo na sa lagay ng traffic natin sa syudad, iwas traffic nga naman at mas maraming oras ang natitipid at higit sa lahat ang kaligayahan na madadama mo kapag ikaw ay nakasakay sa isang motorsiklo. Baguhan man o eksperyensadong rider. Oops, naulit ko. Rider. R-I-D-E-R. Hindi Raider dahil ang Raider ay isang motorsiklo at kasama dito sa video na ito. Okay, balik sa topic. Kahit sino marahil ay naranasan ng itanong sa sarili nila kung ano nga ba ang best na motorsiklo. Marahil ay iba-iba din ang kanilang narinig mula sa iba't ibang taong kanilang kilala. Isa sa dahilan dito ay may iba't ibang preference kada tao. Depende kung para saan nila gagamitin ang motor, physical na itsura, bilis at marami pang iba. Kung ako ang tatanungin, aba, hindi ko din alam kaya nga ginawa natin ang video na ito para malaman ang pulso ninyo pagdating sa motorsiklo. Dahil naka-lockdown tayo at hindi makapag-ride, naisip ko na gawin ang video na ito para malaman natin ang pagkakaiba ng bawat motor at kung alin ang mas pipiliin ng mga tao. Dagdag kaalaman na rin para sa mga bibili pa lamang ng motorsiklo. So in short, ito ay battle for the best 150cc motorcycles in the Philippines based on people's preference. Pero bago tayo tumuloy, i-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para maging updated sa mga susunod na episode nito at mga bagong uploaded na videos. Napapatanong siguro kayo kung bakit 150cc, marami naman din ibang motor na pwede. Una sa lahat ay yung price to power o yung kung magkano ang kayang gastusin ng isang tao para sa isang mabilis na motorsiklo. Karamihan sa mga 150cc ay sadyang mabibilis at hindi ganong kamahal tulad ng mga higher cc motorcycles, making it a good average bike for an average wage earner or a family guy. Bukod pa dyan ay ang dami ng pagpipilian para sa kategory na ito. Maraming lower cc na bikes, sabi nga ng mga ilang sellers, konting dagdag na lang paps, naka 150cc ka na, o diba? Sa paligsahan na ito ay may mga susundin tayong guidelines para sa patas na laban. Una, tayo ay nakabase lamang sa stock na kondisyon ng mga motor, ibig sabihin yung stock na specifications na binigay ng manufacturers. Pangalawa, walang magkakarera dito para ma-check ang lahat, bawal nga kasi lockdown, diba? Pangatlo, ihihiwalay natin per category ang mga maglalaban. Ito ay ang mga scooters, underbones, naked bikes, sports bikes, at off-road. Per category ay ipapakita natin ang mga specs, pros and cons ng bawat motor na kasali dito. Ang mananalo naman per category ay ilalaban natin sa ibang nanalo din per category para malaman kung alin ang best 150cc. Aalamin natin kung sino ang best motorcycle per category sa pamamagitan ng comment count sa YouTube at reaction count naman sa Facebook. Ang kabuuhan ng competition na ito ay 7 episodes na ipapalabas tuwing Wednesday and Saturdays. Susubukan din natin makagawa ng test ride video para sa magiging winner dito, basta wala ng lockdown o quarantine. Excited na ba kayong malaman kung sino ang tatanghaling best 150cc motorcycle? Subscribe na para malaman sa mga susunod na episodes!